Mga paaralan sa Batangas City na magsisilbing polling center sa barangay at SK Elections 2023 ininspeksyon ng COMELEC. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez. Sa Batangas City Integrated High School na itinuturing na isa sa pinakamalalaking paaralan sa lungsod, pumunta ang Commission on Elections o COMELEC para inspeksyonin ang lugar na magiging voting center para sa October 30 barangay and SK elections. Pinasadahan ng mga classroom, 8 gusali sa paaralan ang tinukoy na magiging voting place rito. May koordinasyon daw ang COMELEC sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Regarding naman dun sa ample, how sufficient it is. Well ventilated and maluwag. Normally, DepEd, of course. Then DILG and PNP and all attached agencies of the law enforcement. Meralco also, we have coordinated with them already. And they have contingencies. Ayon sa COMELEC, 27 classrooms ng Batangas City Integrated High School ang magiging polling precincts. Target ng komisyon na sa ground floor lahat ang magiging kwarto ng mga boboto. Magtatalaga rin daw ng presinto para sa mga PWD, senior citizen at mga buntis. 9 na barangay raw ang seserbisyuhan ng eskwelahan. Ang Batangas City is 105 barangays. No? One of the largest in terms of units. Hindi naman po kami magpapagamit ng mga second hanggang third floor, kaya yung mga waiting area namin ang amin pa pong aayusin. Halos 2 milyong botante sa Batangas ang inaasahang lalahok sa BSKE. Sa Batangas City, mahigit 220,000 ang naitalang registered voters. Sa August 28 magsisimula ang filing ng Certificate of Candidacy hanggang September 2. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.